What's up mga kadagit? Morning. Naka-duty ako ngayon, pero kanina bago ako dumuti ay nakagawa tayo ng video na laban ng salmon at saka ng OS. Araw-araw na po ako magsha-shoutout sa inyo. Tignan nyo na lang yung mga pangalan dito sa gilid. Paki-shoutout sa lahat ng mga yan, yung mga hindi nababanggit. Next video, pwede naman yan. At asahan nyo po na mas gagandahan pa natin yung mga content o vlog natin dito sa ating channel. Huwag po natin kalimutan mag-like at mag-subscribe. Panataliin po natin ang nakaugalian natin regarding dito sa ating pag-aalaga, paghahanap o paglalaban ng gagamba. Shoutout sa inyo lahat, sir, sa mga to. Lahat, sir, maraming salamat sa suporta nyo mga kadagit. At lahat ng magandang content ibibigay po natin. Huwag po kayo mag-alala at bibili rin po tayo ng medyo malinaw-linaw na camera para po maging maganda ang inyong panonood. Enjoy lang po tayo. Sa mga nagko-comment ng di maganda, maraming salamat sa inyo dahil kahit papano nakakakuha tayo ng idea na para mas mapaganda pa natin ang ating vlog. Maraming salamat sa inyo guys. Enjoy lang kayo. Itong salmon na to medyo malaki, kaya lang yung OS natin, yung galing Cebu, yung galing kay Tuglax, lumaban naman siya, kaya lang wala talaga, di kaya dahil malaki talaga yung salmon guys. Pero hahanap talaga tayo ng mas malaki pang Cebu. O kaya medyo maliit-liit na salmon. RIP din sa jambong salmon ko, yung pinakamalaki salmon ko na namatay kahapon. Salamat din pala yung page nga pala natin guys. Etong page natin nasa description, nilalagay ko, pakiclick na lang yan, mag-join na lang kayo, doon tayo magkwentuhan. Pwede rin nating ipakita yung mga alaga nyong gagamba, mag-post lang kayo ng inyong mga alagang gagamba o kahit na anong pet nyo na pwede nating i-share sa ating vlog. At ilalagay din natin doon yung mga pangalan nila, yung pangalan nyo, kung kanino yung alaga na yun. Ayun guys, panoorin nyo yung vlog ko kanina bago ako dumuti. Maraming salamat sa inyo kadagit and God bless all. Yun guys, morning, what's up? Bago muna ako dumuti, paglalaban tayo ng salmon. Ito ang salmon. Yan o. Tapos hahanap tayo ng mga kalaban niya. Medyo malaki-laki. Ito gusto lumabas eh. Yun guys, ito, fight na agad. Uy, ang laki talaga ng salmon guys. Oh, kahit yung OS nanliit yung OS. Nanliit yung OS. Ayun, uy, lumaban, kaya lang di kaya, mababali ang iyong mga kamay. Wala talaga guys. Sana lang, last. Uy, ang tindi naman ng salmon na to. Sana lang guys. Gigil ng salmon. Gigil ng salmon. Tila gustong kumagat. Ayan na. Uy, huli guys. Nahuli siya. Nahuli guys, nahuli. Nakita nyo naman, di ba? Nalaglag sa dito sa may sa upuan. Buti na lang may sapin ako ngayon. Hindi na sila malalamog. Nahuli sila. Yun o. Gutom siguro yung salmon ko. Sayang yung salmon kong isa.
Namatay yung pinaka-jumbo ko. Pinakawalan ko siya kahapon doon. Naglaro ako ng basketball. Tapos nagsimba ako. Nagsakmalan sila yata. Tapos nagkaroon ng katis yung isa, nilanggam. Ayan guys, patay na guys, tinuluyan na. Wala talaga, ang laki talaga ng mga galamay ng salmon. Biro mo yung OS na gagamba. Para siyang manliit. Pero lumaban siya nung pangalawa Pangatlo yata yun, lumaban, pumalag Hindi talaga kaya. Taas talaga mga salmon. Yun lang guys. Don't forget to subscribe. God bless all.